So guys, titikman natin guys. Wow, sarap. Alright, magandang araw mga kakusina. So ngayong episode pala, magluluto tayo ng ano guys. Magluluto tayo ng pares. Ayan. So of course, ito yung karne ng baka natin. Pakukuluan muna natin to guys.
Cornstarch style. Sarap. Wow, so yan guys, oh, luto na yung ating pares, oh. Wow. Sarap. Okay, sandok na tayo guys. Kain na tayo. Wow. Sarap, oh. Siyempre, lagyan natin ng sili. Siyempre, yung ating toasted na bawang. Wow, sarap. So guys, titikman natin guys. Wow, sarap. Lapot ng sabaw. So yan guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. Maraming salamat ulit sa pagsubaybay nyo sa ating mga vlog. Kaya nga pala, sa hindi nakapag-subscribe, click nyo na yung subscribe button guys, saka yung bell button natin para may mga update kayo sa ating mga latest na vlog. O siya mga kakusina, bye bye.